ang account ko, pardon me. Ayan, pwede na po tayo. 500 na. <clears throat> Magandang araw sa atin lahat mga kababayan saan man panig kayo ng digdig na ron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Aratilis po. Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no? yung pamimigay po ng relief goods wala pong sistema. Si President Marcos pa po yung nangunguna doon. Pag-usapan din natin, ito po yung... Uh, uh, ano ba yun? <laughs> yung si... Nakalimutan ko na yung mapag-usapan natin tuloy. Yan po. Nako, eh, sinisisi na naman yung bahana yan sa Manila Bay. Tapos sinisisi Manila Bay reclamation kay Pangulong Duterte na naman. Grabe talaga tong mga 'to. BP Sara Duterte, ah uh, pinag uh, po. Publicly daw dapat suportahan. Inutusan niyo pa si BP Sara na suportahan 'yung sona ni Pangulong Marcos at 1.5 billion a day. Ha? Kada isang araw ang budget po ng, uh, ng flood control. Grabe po. Pero bago po yan, eto po muna. Papakita ko po sa inyo kung gaano po kawalang sistema. Alam niyo si Pangulong Marcos ay si Pangulong Duterte po, napakaganda po ng mga relief. Wala po bang sounds? Test mic, nabunot, nabunot. Napag, napakaganda po na relief ko. bakit ka Bakit lumilipat lang sa paknong pupa Nililipat ko yung, yung sa kabila eh. Mukha ko pa. <laughs> Mukha ko pa rin pero lumipat lang ng side. Ano ba naman tong Ayun. Ito po, tignan nyo to ha. Ah. Ipe-play po natin to ha. Ah. Nariyan po sa taas, yung nakaputi po sa taas. Si Pangulong Marcos po yan. Tignan nyo po kung gaano po to. Tapos nakalusong naka po sa bahay yung mga uh, nabahaan sumasalubong sa kanya parang nanghihingi ng ano. i po natin. Ayan, siya mismo yung namimigay. Ayan po, nagkakagulo po. Tapos meron pa rin mga tao rito sa kanan. Parang, parang nanghihingi po yung mga tao ng ano, Ayan, no? Parang, opengi oh, pengi po, pengi. Pengi kami. Tignan nyo yung pakinggan nyo yung mga sinasabi. Wala pong kasi kasistema sistema tignan niyo nagkakagulo po yung mga nabaan. Doon po sa kabila yung mga matatanda kumakaway na lang. Grabe, no? Grabe po yung ang gulo-gulo. Sumakay ng truck, nasa bahaan, no? Tapos, ang dami po nun, isang kumindadad yun eh. Kahit punuin mo pa yung bus na yun, tapos wala pong sistema, kukuha lang kung sino makakaabot. Grabe po, sabi ko nga, hindi ko ano ba namang sistema to? Kita nyo yung sinisigaw, "O oh, pa pa pa!" Si umaandar yung bus eh, umaandar yung truck eh. Hindi po natin alam, pero kung eto po pangulo na mismo yung namimigay magulo pa. Pa paano pa pagka Kasi wala pong evacuation center eh madali lang naman po sana yan, no? Lahat na nadadaanan na bahay, bigyan nyo na lang. Eh, siyempre, gusto pa, may camera kasi, na siya mismo yung nag-abot, eh. Siyempre, nakaligtas na sa baha, lumusong po lahat dahil namimigay. Takbuhan po yung mga, grabe po yung mga, o kaya sa barangay, pipila po ng maayos, di ba? Alam ng barangay, o, oh, nabigyan na kayo. May perma ka na rito. Simple lang po ah. Simple lang yun. Presidenta po, pres presidente ng Pilipinas. Nagkakagulo po. Nagkakagulo, hindi po yung sa... Nagkakagulo sila doon po mismo sa bahaan. Nakasulong po sa... Alam niyo yun? imbis na yung mga tao umalis dun sa baha dahil may lep leprosaris, ano? merong alipunga o kung ang dami pong pwedeng ma maging sakit ng mga tao, susulong ka talaga, may mga tumatakbo pa para Penge, penge, penge. Parang, parang yung kepakeo na nagpapaagaw ng isang libo. Ayun. Ayun. Diyan nyo po diyan niyo po malalarawan lepto, leptospirosis pyrisis diyan niyo po makikita presidente pa po yan namimigay siya mismo yung nag-aabot ganyan po kawalan sistema ang lahat dito sa sa gobyernong ito ayan po nakita niyo hindi hindi baka sabihin niyo fake ah ano pa yan baka peke pa yan Tignan niyo yung mga tao ron. Pa, pa! Alis kayo dyan ng paa kasi umaandar sila eh. Bakit kayo umaandar kung pina, ano nyo, pina, pinahahabol niyo yung mga tao? Habang umaandar kayo, may pupuntahan pala kayo. Natural magkakagulo yun dahil nag Sabi ko walang sistema. Pamimigay na lang. Napakasimple lang po. Pamimigay na lang. Ten Hong Kong dollars. Thank you very much kay uh, uh, Tita Hilario. Tingnan natin si Tita. Ayan. I Add natin siyang moderator. Yan po ang problema natin. Eh. Sabog-sabog, sabug walang sistema lahat. Okay. Isa-isay na po natin. No? Nagalo, thank you very much sa 60. Lepto, leptospirosis po. I hope it helps. Tip po. Leptospirosis. Yan. Thank you very much, sa Kaya nagato. <laughs> Leptospirosis. <laughs> <laughs> ah, dahil dyan, gawin kitang moderator. <laughs> Leptospirosis. Okay, punta na po tayo rito sa na ano ko ba sinagato na lagyan na natin? Dito pa po tayo. Tako, alam nyo, imaginein po ninyo to, isa pa lang po to. Isang sakuna pa lang na major sa loob ng dalawang taong mahigit. Kaya sabi ko nga, swerteng swerte. Ayun, sinagato. Teka muna. Iba yata yung nalagyan ko. Iba yata yung nalagyan ko. Moderator. Dito nga ako, late kasi. Leptospirosis. Tita Hilario, thank you very much po. Nagato. bakit tayo ka ma maging ano moderator oh yan pag-usapan na po natin yung iba pa no yung iba pa pong balita wala naman po laman yung walang sistema pinakita ko lang po sa inyo sumusugod eh. kaya sumisigaw yung mga tao pa pa baka may masagasaan pa eh eto po ah uh, yung isa pong ranking congressman na nagngangalang uh, Manix Dalipe ay nagwika po nitong mga katagang ito. A ranking congressman na sa field to Vice President Sara Duterte to publicly support the policies of her former unity partner, President Marcos. Yan po, the Vice President support is crucial in reinforcing our national unity and determination to address this pressing concern hindi ko po maintindihan, halo-halo, no, una, binabanatan ninyo si Sara Duterte sa 125 million. Ikalawa, hindi nyo pinasa yung budget niya ng confidential fund. Pinasama ninyo yung confidential fund. Gusto nyo magmukhang masamang tao si VP Sara. Tapos, uh, kayo din sa House of Representatives, mga congressman din po yung unang mga nanawagan na mag na si BP Sara sa uh, DepEd, no? Yan, kasama niyo rin diyan sa House of Representative. Tapos nag po Diniklara na na BP Sara na hindi na po siya unit team. Ngayon naman po, bigla ninyong sasabihin no, na supportahan niya. Uy, Joyce Ann De La Rosa, Thank you very much sa 125 pesos na pangkape. Bigla niyo sasabihin na suportahan niya. Hindi ko po maintindihan kung anong uri kayong mga nilalang. Nagising na po si BP Sara sa panggagamit ng uh, mga manggagamit sa kanya. Hindi na po siya babalik doon. Bakit gagamitin niyo na naman si BP Sarah sa ngalan ng ng tinatawag niyong Unity? Ah oh, dahil hindi na tinatanggap taga Mindanao kasi yan si Dalipi. Dahil gusto mo siguro panawagan panawagan ng mga constituent mo nang na suportahan mo si VP Sara, di ba? Siguro na mo ka. Dahil napakalakas ni VP Sara sa Mindanao tapos taga Mindanao ka. Tapos ha, kalaban nyo si VP Sara. Ang gamitan na naman uli. Ang lakas ng loob ninyong mag-request matapos ninyong pasamain sa mga tao. Yung 125 parang kriminal na si BP Sara. Kung kung uh, kung inyong uh, ituring, no? Parang kriminal si BP Sarah, eh. Tapos hindi nyo pa pinasa yung kanyang ano. Grabe, nakikita ko talaga nagkakagulo talaga. Oh. Eh umaandar po yung truck. Kanya-kanyang hakot. Yung mga matatanda pong babae na narito sa kaliwa, wala. Hindi na sila nakaabot man lang. Kawawa talaga. <laughs> Tapos ngayon sasabihin niyo supportahan ni BP Sara. Ang ang lupit talaga ng mga tao na 'to, you no. Know? Wala ba talaga kayong ano, konsensya sa panggagamit? Hindi uh, isa pa. Sinabi na rin ng may bahay ng presidente na budget siya. Pagpahingahin niyo naman yung vice president namin. Pagpahingahin niyo naman sa panggagamit, no? Kina pa bang ideklara ni Bp. Sara na hindi na siya kasama sa inyo? Actually, dineklara na niya. Pero kayong una nag-echepwera kay BP Sara, ngayon gagamitin nyo na naman. Okay. Ang dami po, takantaka po ako rito sa mga dilawan. Instead na banatan ninyo, yung kapalpakan, dahil walang, may nakita na po ba kayong mga ma matinong mga ano, ah uh, evacuation center? Ano na kaya nangyari doon sa mga kahon kaon sa evacuation center? No? Laki daw ng braso ko. Payat nga ako eh. Ano na kaya nangyari ron? Sa mga dating uh, sa evacuation kinan kinanya-kanya, kinarni. si <laughs> sino kaya yung may hawak noon, no? Kinakarni po ba 'yun? Pagka kada ano, Panibagong budget na naman. Okay. <laughs> Oo, ganyan na ganyan yun. Binabato isang libo tapos nagkakagulo sila. Ito po sabi ng ano, lagman appalled by VP Duterte's lack of empathy for typhoon victims. Ano pong lack of empathy? No, ito ha, pinagtatapat na naman nila. Pag may chance talaga itong mga dilaw- gusto nilang i-promote si, ano, si Lenny. Lei Santos, thank you very much sa 480 n. Pag may chance na ma-edicate yung pangalang kay BP Sara, dinidikit po nila. Eto na naman. Sinabi raw na tutulong daw. Actually, hindi naman kayo tumutulong. Nangihihihi kayo ng donasyon. Hingi na naman ng donasyon si Lenny. Tuwan-tuwa kayo pag may kalamidad eh. Na na-account ba yung mga binibigay na donasyon? Lahat ba yung donasyon na yan na pupunta talaga sa mga baha? Tapos na baha eh. Mukha wala pa ako nakikitang pinamimigay ninyo. Pero continuous yung panghingi niyo ng donasyon. Nag-account na ba kayo sa angat buhay? <laughs> ang bobong daliping ito, dinadayok-yok nyo si Inday tapos gusto nyo magsumiksik pa kile nyo, parang aso dyan eh. Malalaman mo. Tengjin eh. Tengjinin yan. okay. <clears throat> Appalled by lack of empathy for typhoon victims. Nagugulat ako sa ilagman. Bakit ang binabanatan mo si Sara, nasa Germany na nga. Bakit hindi mo banatan tong mga opisyal ng gobyerno ngayon? Bakit hindi nyo banatan yung boss nyo, si Martin? Si Martin, bigay ng bigay ng ayuda. Oh. Ngayon, hindi mo mahagilap? Takot ba sa baha si Martin? Bakit hindi si Bongbong Marcos ang binabanata mo pa rin? Sila ang pumalpak. Hindi naman si Bipisara. In fact, kahit nasa ibang bansa si VP namimigay po yung Office of the Vice President ng mga relief goods. No? Namimigay siya ng mga relief goods. Grabe, may narinig ako, galit na galit yung mga Chinese kaya no. Kaya win win yan, dahil yung ginagawa nila Chinese Filipinos. Ayan no, sabi ni Dalipe oh. House majority Manuel Jose Dalipe has expressed deep concern over the worrisome silence of Vice President Sara Duterte regarding President Marcos' recent policy pronouncement on the West Philippine Sea and the all-out ban on of Philippine Offshore Gaming or POGO. Alam nyo, ginagawa lang po nila para masiraan na naman si BP Sara. Eh. Sasabihin, di sinusuportahan. Opo, opposite. Hindi lang nagkiklaim si BP Sara, pero hindi na po kayo, hindi na po namin kayo kakampi. Sana nauunawaan ninyo yun. Okay, sari-sari pong paninira kay BP Sara. Ngayon naman kahit po bumabagyo, binabanatan po yung uh, yung uh, bodyguards daw ni BP Sara ay 433. Para po sa inyong kalaman, tinanggalan na nga ng security. Tinanggalan na ng PNP security, tinanggalan na ng uh, uh, Vice President Security Group aangalan nyo pa rin si BP Sara na marami nagbabantay. Grabe talaga tong utak ng mga to, no? Alam nyo po, ang treatment po sa Vice President, parang presidente na po yan. Isang hakbang na lang presidente na yan. <laughs> ang binahaan po buong buong ano eh buong uh, NCR. Okay. Sana, sana itong mga naghanap na maibubutas kay Pangulong Duterte na naman na sinasabi, ganito na naman, no? unfair po talaga kay Pangulong Duterte. Ang sinasabi po nila, kung hindi raw nag-reclamation sa Manila Bay, hindi raw tayo babahain. Alam niyo po, kaya nga nagbabudget eh. Kaya nga nagbudget. Ito po pinakamalaking budget. 450 billion. Ayon to kay Senator Amy, halos 1.4 billion a day ang flood control budget. Ngayon kung kung tumatanggap kayo ng flood control, meron kayong program. Ah, uh, kalimutan niyo na po yung ito po eh, budget ng konsinyo. Sino budget po to ng DPWH, no? flood control program, budget yan ng DPWH. Ito sabi ni Senator Aimee at ang DPWH po ay under ng Pangulo ng Pilipinas. Itong flood control, umpisa pa lamang, kakaumpisa pa lamang ng ating rainy season, nasa hulyo pa lang tayo, ganito ng kalagayan natin. Isa pa, medyo nakakapikon, kasi sa totoo lang, hindi naman nagkulang ang Congress at Senado sa pagbibigay ng pera para sa flood control. Okay, thank you very much muna kay Gregory na nagbigay po ng 20,000 won. Yan. Basahin natin. Tsaka kay Jeffrey Nat na nagbigay po ng 125 pesos na pangkape. Boss -bos, panay panayhanap ng mga dilangaw kay BP Sara kasi week yun nasa Malacanang. Nagmumuka po talagang sikat na sikat si BP Sara. Hindi nyo nasamantala eh. Habang wala sana si BP Sara, bigay kayo ng bigay ng ayuda, di ba? Tsaka nyo hanapin. Gregory, yung lugaw style gusto lang gawin ni BP Sara, nag-iwan si BP ng ipamimigay sa mga nasalanta. Nakaprepare na nga tapos si BBM nagpapamiting pa lang para sa bagyo. Baka kasalanan pa ni BP ang bagyo. Ito nga, baka hindi mo narinig Gregory, no? Gusto nang isisi na naman kay Pangulong Duterte dahil hinahanapan nila kaya pala mag mag ano na naman mag cenithering iugnay na naman nila yung reclamation alam niyo wala akong problema diyan iugnay niya yung reclamation pero panahon po ni Pangulong Marcos na yung reclamation yan maring inaprubahan niyan kay Pangulong Duterte pero yung implementation niyan ngayon na po kasi araw-araw ako sa dolomite noon eh. Hindi naman araw-araw. Madalas po ako sa Dolomite. Nung panahon ni Pangulong Duterte, wala pa po yan. Yung mga nire-reclaim na yan. Dahil nagpupunta pa kami sa, nakakapag-hotel pa po kami rito sa, ano eh, sa Solaire. Eh, hindi Solaire, yung, ano bang hotel yung maganda Yung pinagdausan ng Comelec. Comelec debate. Nag-ano nag, pa kami ron eh. Nag-hotel pa kami doon, may Manila Bay pa eh. Panahon ni Pangulong Duterte. Panahon na po yan ni Pangulong Marcos. Alam niyo po, kung inaprobahan man niya ni Pangulong Duterte, ang nag implement na, Sopitel, ang nag implement na po, hindi yung Sopitel po, hindi pa ako nakapag-ukada ng ano, mahal doon. Eh, eh alimbawa, inaprove nga ni Pangulong Duterte, may mga waterways yung inaprove niya. Tapos pagdating na implementation, wala na. O, oh, kasalanan ba ni Duterte yun? Yan yung problema sa inyo. Eh. No? Pwede namang ipatigil yan ni Pangulong Marcos. Hindi po yan, kayo lang mga politiko nag-iisip na naman. Ang ibig nyo sabihin, walang silbi pala yung mga nilalagay nyong budget na flood control. Bakit pa kayo nanghihingi? 415, 1.5, 1.4 billion, almost, sa kwenta ni Senator Amy Marcos. 1.4 billion a day. Tandaan po nyo, ha, hindi po, hindi po a year. 1.4 billion a day ang flood control. Kaya, labas na po yan hindi nyo po pwedeng ikatwiran no? na uh, ang dahilan niya. Dapat hindi kayo nang hingi ng flood control. Total, ang sasabihin nyo naman pala, kasalanan ni Duterte. Kailan po nagkaroon ng ganyang kalalaking budget ng flood control? Ngayon na po, ngayon, 1.4 billion a day. 1.4 billion. Hindi po, hindi po 'yan yung inaangal nila Dolomite, hindi po. Hindi po yung Dolomite, yung po mismo yung si, sarado na po 'yun. Dagat po dati yung likod na Sopetel, wala na po 'yun. Buhangin na. Okay. Bakit kayo mangingi pala ng ng ano, ng 1.4 billion a day? O 400 billion mahigit? sa loob ng isang taon. Kung hindi naman talaga kayo gagawa ng proyekto para makontrol DPWH. Oh. Yung pala, sisisihin nyo lang yung si Duterte pa rin. napaka no? Lahat ng problema nyo, si Duterte pa rin. Hindi po nanghingi. Budget po yan. Binadgetan po sila. Uh, at tanong ko lang. Yung mga umaangal po sa 120, 125 ni BP Sara, yung mga makabayan black, Ang ingay nyo sa 125, nagdrama pa si Brosas, 'di ba? 125, 11 days. Ha? Huh? Best actress pa eh, 'di ba? Gulat na gulat, ginastos daw yung 125 million in 11 days million po yan. Ito po, 1.4 billion ang ginagastos araw-araw. Isang araw, 1.4 billion. Bakit walang maangal sa mga makabayan black? Nasaan yung mga madadaldal sa 125, 11 days? Bakit ito 1.5, 1.4 billion one day? Wala kayong angal. Bakit may baha pa rin? Dito po, Bungens Bung Metro Manila binaha ang ang BGC po hindi binaha, ibig sabihin may sistema po drainage system na hindi babahain 'tong BGC. Yun po yung binabudgetan ng malaki. 400, 41, 400, teka, para sigurado tayo. 450 billion. 450 billion a year. Hindi lang po isang taon yan. Matagal na po yan. Ang tanong natin sa DPWH, nasan yung pondo? Saan nyo dinadala yung pondo para hindi tayo bahain? Wala pong ano yan, wala pong katwiran eh. Hindi nyo po pwedeng katwiranan yan eh. Budget yan para hindi magkabaha. Ngayon, nung tinatanong si Pangulong Marcos, kala ko po ba meron ilan, ilan libo? 5,500. Uh, ilan yung sinabi ni Pangulong Marcos na bilang ng uh, project ng flood control? 5,000 ba o 500? Nasaan po yun? Tinanong. 5,500. Tinanong si Pangulong Marcos. Anong ginawa? Tinawa na, na naman. Alam nyo, pag hindi niya kaya yung sagutin, dinadaan sa tawa. Nung araw, pwede yun. Alam mo yung mga nagpapakyot? Kikiligin na yung ano, di ba? Yung mga nagtatanong, kikiligin niya, Ikaw naman, Mr. President, dinadaan mo ako sa paket. Eh, may edad ka na, Mr. President, hindi na nakukuha yan sa pa, ano eh, sa pagpapakyut. Di ba, binara siya ano, yung Australian na uh, reporter. Nung, nung tinanong, ano ba yung tinanong sa kanya, nakalimutan ko, tapos tinawanan niya lang din. Pag hindi niya kayang masagot, tatawa lang eh. Alam na natin yung pattern niyan eh. Lahat na hindi niya kayang sagutin, dadaanin sa tawa. Nakasanayan. Nakasanayang magpakyut. Eh, hindi na cute. Grabe naman, 550. Pwede isa, pwede sa, pwede nating paniwalaan na yung isang uh, project na bundol, nasira. Pero yung 5,500, sabay-sabay na nabundol at nasira. Puta eh di, hindi matibay pala yan sa baha. Ang kinakatwiran nyo po ba, nasa na eh kasi po, uh, badong, alam mo kasi badong, kaya tayo binaha, nasira yung mga <laughs> flood control project. Paano nasira? Nasira ng baha. Anak ng pupa. Iyon eh, nga pipi. <laughs> Sabay-sabay na nasira. Hindi po, Obray, ang ganyan. Walang sistema. Walang sistema sa pamimigay ng... Simple lang, oh. Pamimigay ng ayuda. Hindi nyo po ba naisip yun? Once na namigay kayo dyan ng isang kahon, parang kukuyugi na kayo dyan. Yun nga, naganap. May tatlo lang na nanghingi. Binigyan niya ng isa, eto na, humahangos na hanggang bahang bahay yun na nagtatakbyo nagtatakbyuhan tuloy nagtatakbuhan papunta ron sa truck o anong sinisigaw paano paano eh maandar sila eh wala pong sistema alam nyo po bakit po matagumpay si Pangulong Duterte napanood ko yung ano niya eh. bukod po sa anong sinasabi niya para magtrabaho yung mga tauhan, murahin mo. <laughs> Isang PI lang yan. Titinuyang. Kaya si Pangulong Duterte ginagamit niya yan. Di ba? May naniningil. Naalala ko yung mga yung mga oligarko. Naniningil ng tubig. Kaupo ni Pangulong Duterte, lumabas yung Singapore na nagdemanda eh. Dinemanda yung Pilipinas kita nyo kung gaano kasutil tong mga oligarko na magtutubig. Dinimanda tayo niyan sa Singapore Court. No? Yung gobyerno ng Pilipinas, dinimanda. Sisingilin nila yung inawat. Nakakontrata pala, hindi sila pwedeng pigilan ng pagtataas ng presyo ng tubig. Pag pinigilan mo sila, ang may sasagot, kunwari, sabihin nila, Uh, magtataas kami ng uh, 10 piso kada ano ba yung kilowatt na katumbas ano sa may tubig. Oh, alimbawa parang kilowatt, 10 piso bawat sang kilowatt. Sasabihin ng gobyerno, maawa naman kayo sa cubic cubic meter. Maawa naman kayo sa ano sa mamamayan, ipagpaliban niyo na muna. Yung pagpapaliban na yun, o oh, sige hindi kami magtataas, ha, pero kayo ang magbabayad. Sil tayo pala ang pinagbabayad. Ano sinabi ni Duterte? Mga PI kayo. Pag sisingilin niyo ko, PI kayo. Oh, nagsorry pa. Ang lawyer nila si Drilo. Talaga? <laughs> nagsorry pa yung mga magtutubig. Tama yun. Ginagawa talaga ni Duterte yan. Isang PI lang sa mga... Kaya yung mga oligarko ngayon, all out support sila kay Marcos eh. Paano sa wakas, nakawala na rin kami sa Duterte niyan. Hindi kami makaporma dyan nun eh. <laughs> Mas matibay po yung baha kaysa sa barko. Imaginin po ninyo katwiran niya kung ganyan po ang katwiran natin na sinira, nasira ng barko yung isang flood control project. Eh kaya nga po napuntarian yung barko dahil tinangay ng baha. <laughs> Nakukuha niyo po? Ibig sabihin, kulang sa plano yung flood ko. Parang ganito sabihin natin, oh, Matibay 'to, 'wag lang 'wag lang may mapapadpad pag bumaha, 'wag lang may mapapadpad na malaking bagay. <laughs> 'Wag lang daw may mapapadpad na malaking bagay. Ilang beses na po tayong nakakita na barko na tinatangay po ng mga alon. 'Di ba sa Yolanda meron naging ano 'yan eh, naging parang tourist spot pa 'yan eh natangay malayo na malayo na yung barko. Kaya hindi niyo po pwedeng ikatwiran na nasira ng barko. Normal po 'yun. Dapat Alimbawa yung mga pier. Et na tinamaan ng barko yung pier. hindi po full yung yung mga pier po Gebe na yun. Babangga at babangga yung mga barko dun sa mga pier natin. Kaya po yun, nakaset up yung pier na para dun sa barko. Eh putya, kung, kung kada kakatwiran nyo, kaya binabaha dahil nasira. Ano nakasira? Tubig. Ang lakas ng tubig eh. <laughs> Ang lakas ng tubig. <laughs> Okay. Yan po, no? Baka naman humihingi lang ng budget tong DPWH taon-taon. Wala naman talaga mga proyekto. Okay. Balik tayo dun sa sinabi ni Pangulong Duterte. Maganda yung patakaran niya sa buhay. Di ba ang haba raw ngayon? Alam niyo sabi ni Duterte? Yung mga malilit na bagay, wag mo nang sabihin. Gawin mo na lang. Kasi ganyan si Duterte hindi niya ina-announce eh. E putan to, panay eh putang to, pader hukay. Ah, groundbreaking. Wala pa po ah. Nakailang groundbreaking na 'yan ng ano? Nakailang ospital na nag-groundbreaking yung kidney, yung sa heart center, napakarami na pong groundbreaking. Sabi ni Pangulong Duterte, 'Wag mo nang sabihin kasi kung ano'ng gagawin mo, gawin mo na lang. Kaya nagugulat tayo kay Tatay Digong. Biglang inauguration na eh. Inauguration? Meron na? E, skyway? Pwede nang daanan? Yun talaga sa totoo lang. Tuwantuwa po ko. Eh yun na nagkaroon ako ng sasakyan. Kaya unang daan ko dun. Karabi naman. Ramdam na ramdam mo talaga eh. Yung Tatak Duterte. Kasi mula estudyante ko, lahat ng sasakyan mula norte dadaan sa Balintawa. Kaya klag dyan eh nagkaklag dyan eh. Pero buhat po na nagkaroon ng skyway, wala na pong ganon traffic doon sa kamatchili na yun. Araw-araw po yun, yung kamatchili na yun. Balintawak, dalawa yan eh. Kamatchili muna. Tapos yung paliko, papunta naman ng EDSA. Tapos yung buong kahabaan ng Ebonipasyo na yun. Traffic po yun mula estudyante ko. Bigla nalagyan ng skyway, hindi ka na pupunta ng balintawak. Before ka magbalintawak, mag skyway ka na. Kaya yun, ibang klase talaga yung Duterte. Mapupuri mo talaga. Alam niyo sinabi ni Pangulong Duterte, huwag mong ilagay yung, yung sa mga economic managers, huwag ka maglagay ng politiko dyan. Kaya kita nyo yung mga economic manager natin ngayon. Sino namumuno sa finance? Si Recto, politiko, dating senador. Iba po mag-isip yung politiko eh. Iba po mag-isip yung mga economic manager. Kaya Pangulong Duterte, sino yung mga ano niya? Si Dominguez. Hindi naman politiko sa Dominguez. Mga, mga ano yan, di ba? Ayan niya tayo may-ari na Marco Polo dyan sa Dabaw. Mga big time na negosyante, marunong sa negosyo. Dito, puro politiko. Eh putya, po, iba po utak ng politiko. O ikalawa, hindi sinabi ni Pangulong, Marco, uh, Pangulong Duterte. Ikalawa, sa mga, sa mga ahensya, na kinakailangan mabilis yung aksyon. Ano nilalagay ni Pangulong Duterte? General. Mga general. Kaya walang problema sa ano eh. Marunong yung general, may sistema. Wala tayong naging problema dyan sa mga, mga paghanda sa mga flood-flood na yan. Eh pag mga pinaghanda mo dyan, mga, ano, mga politiko na tatakbo, Pucha, teka lang, may shooting pa kami. <laughs> yun po yun eh. Yun pala yung susi sa tagumpay ni Tatay Digo. Hindi politiko yung namamahala ng, ng pinansya ng Pilipinas. Sabi niya nga, huwag, ka, huwag makialam diyan. Pag mga pangmatagalan, huwag kayo makialam. Hayaan nyo. Kaya maraming nagawa eh, bigay mo sa politika yan. Kaya may build, build, build sa panahon ni Tatay Digong. Iba po yung utak ng mga politiko. Eh. Kaya na sumikat muna siya. Tignan nyo kay Tatay Digong. Yung pamimigay ng ayuda. Dati sa mayor, di ba? Ang gulo. Mayor, puta, maya, eh, bawal ang ano bawal lang ano yung social distancing dapat eh. E binigay yan sa mga DSWD. Oh. <coughs> Oo. Tapos mga general sa pamamagay ng ayuda. Pumila kayo, upakan kayo. Eto simple lang oh. Magbibigay lang ng ilang kahon lang eh photo ops lang eh. Nagkagulo pa. Tama po yun. Kasi tignan nyo. Sanay po yun eh. O lahat ng labag dyan. Pag politiko po nilagay nyo dyan. Alimbawa po, politiko nilagay nyo. Siyempre, magpapakiusapan pa ni Mayor yan. Di ba? Alimbawa, dating politiko, dating senador nilagay ganyo ron sa kalagayan ni si Mato nun. Pupunta siya sa Boracay. Makikiusap pa si Mayor, yung mga padrino. Sana sa mga, sana yung mga politiko sa padrino. Papadrinoan yan, tatagal. Eh putya, general. Lahat ng mga nasakop ng ano, ng kalsada at nagtayo kay ng building, Inabutan ko pa po yun. Nakita ko po po yung mga sinibak yung mga building dahil sinakop yung kalsada eh. Tapos dito naman, yung sa banda naman dito, yung meron meron ding daan pala dyan. No? Hanggang dyan lang kayo. Wala na po naka. Kaya lumaki po yung beach ng Boracay. Yan po yun. Very practical. Sinasabi po ni Pangulong Duterte yun. Lagay ko mga general dyan. Mabilis ang trabaho niyan. Bihira pa korap. Huwag lang yung ano, yung mapasama sa politiko, baka makorap din. <laughs> baka mahawa eh. Sabi ko, galing talaga ng utak, no? Yan talaga ang mga utak ng ganyan talaga mag-isip, no? Marunong talaga eh.